Ayan, inaantok ka na naman. Na para bang ang dami mo siguro kinain ng pananghalian, ano? Ito na naman tayo sa sugar spike. Alam mo na, kapag ka inaantok yung katabi mo, o inaantok yung pasahero mo, o inaantok yung katabi mo mismo, ibig sabihin niya na parami na naman ang kain ng kanin. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan, ang dalerang atleta DJ Maratoni. At kanina nga nabanggit ko, isa sa mga paraan na para tuloy-tuloy ang iyong kasarapan, syempre ang iyong kaitsurahan. At ang itsurahan na yan, syempre may factor din ang pananamit. So, ang tanong ko sa'yo ngayon, kapag ka ba ikaw ay nag-OOTD, gusto mo lang ba yung trendy? Naku, alam mo isa-isahin natin. Sige. Kung may mga kasama ko ditong mga intern, na 3 sila mula sa PL Moon. Pamantasang lungsod. Hindi ba? Saan bang school kayo? Ang dami kasi namin intern Saan? NCST. Ayan. Ang mga edad nila is mga around 20, no? Ayan, 20 years of age. So, pasok na pasok sa category Gen Z. At tinatanong ko sa kanila, ano ba yung mga usual ng kasuutan o yung mga OOTD na mga Gen Z? Sabi nila, ito na raw yung era kung saan ang panyo ay ginagawa na ring pang-ibabaw. Alam mo yung panyo, di ba? Usual ang panyo, ginagamit mo yung pang-singa. O kaya ginagamit mo yung pamunas ng mga bagay-bagay kapag may natapon sa damit mo o sa dibdib mo. Pero ito, ngayon ang Gen Z, ang kanilang panyo raw, sinusuot na pang top sa mga babae. Kumbaga crop top ang tawag. Tapos meron din, sasabayan ng crop top, ang pambaba naman yung mga baggy jeans. Na hindi ko mawari, ano ba sila, mga rapper, Usong-usong ngayon yun yung mga low-waist pants, pagkatapos napaka-ubod ng luwag, kasya ang 2 legs sa isang butas. Tapos na-realize ko, kapag ba itong baggy pants at pati itong bandana top o tube top, o sige sabihin natin crop top, mas popular sa lahat, isinuot mo o ipinasuot mo sa mga edad 50 pataas. O sige, lawakan mong iyong imagination. Parang hindi bagay, Parang mapapatanong ka baggy pants, tapos minsan may mga iba pang Gen Z nagsusuot ng mga necklace, yung mga gold, yung mga ekep. Tapos sasamahan pa nila yan ng mga mga malalaking hikaw, yung dangling earrings, 'di ba? So minsan pala kapag kaganyan, ang outfit dapat binabagay rin sa edad. Kung meron ka namang kakilala na kung baga may Gen Z, syempre doon na tayo sa Gen X. So, wag na tayong lumayo. Pagka Gen X naman, ang mga madalas nilang suutan ay yung mga tipong maluluwag na damit o kaya minsan yung plaid na yung mga flannel, yung parang picnic table ba? Yung kulay red, black, tapos sasamahan pa ng tuck-in na di ko mawari, sinamahan pa ng leather shoes, apakainit, yung iba nagbabakbak pa. 'Di ba? Alam mo minsan, ang hirap din kapag pinipilit natin isuot yung damit na hindi na appropriate. Appropriate sa ating edad, no? So kapag mga Gen Z, sige, acceptable. Minsan nga itong mga Gen Z na ito pa yung mga nagni-nipple tape, babe. Baka magulat ka, nakita mo yung nanay mo. Ma, ba't parang wala kang bra ngayon? Naka-nipple tape ako, anak. Pero wala namang problema sa pag-i-explore ng mga damit. Pero minsan, syempre, mas maganda kapag inaayon mo ang panunuot mo, ang iyong OOTD sa edad mo. O sige, mamaya, balikan natin yan. Kung ano nga ba ang tamang kasuotan ng OOTD, outfit check ng mga Gen Z o ng mga Gen X. O siya kayo magbabalik maya-maya lamang habang naghihintay. Siyempre, Feel Good Music ngayong Feel Good Thursday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Metro's #1